Hi guys! Ari kami nag-live. Sila lang gali nag-live. Ako lang gali nag-live, I mean. Pero, ano lang, nagalakap kami gali dito sa mall. Nag-live. Nag-live kami. Ari si Amit, tupad ko, pero wala ko sa ginpukusan. Ay, gusto ko ang dalan na ang mapukusan kaya hindi kami. Muna siya. So, ari man si Maki sa tupad ko, arang likod diya kitaon. Amo na siya guys. Oo, damo di guys tao guys. Sa gusto na pamasahe ka mo di. Samtang nang wala pa ko kapuli. Masahe na ka mo di. Shout out si Dalin. Shout out na kay Dalin. Patawaron mo nga hindi kami kitaon sa video kay ang gusto ko live lang din nga hindi kitaon ako kay nagdala ako sang live kung ako ang fokusan. So, galaya, wag mong balaan si mo tanang dapo sa kabira. Oo, may nagahibi nga bata. Gusto mo ipakita pala ko ng tong bata nga ibe. Abay ito sa. Ang importante nga nag-live ta. Oo, ang importante. Ayos. Nalakap pa kami sa bong. Pakadto na kami sa amon nga kanagtuan. Live drama. Oo, ang blind drama, live drama. Sige guys. So, okay na guys ang live kay tilapit na kami sa clinic. Pakadto kami gali sa amon nga manaog pa kami gali manaog. Namin na kay kabugnaw na di subong kasi gusto niya magpamasahe, magpabugnaw-bugnaw. Oo, wala di problema kung magpabugnaw-bugnaw ka mo. Ari kami din ni Ahmed, si Maki, ari man di. Oo, kompleto ka mo di subong. Basta gusto niya mag-enjoy sang massage. Ari no problem gid. Kay ari kami di subong. Nagapanaog. Okay, alright. Makita ninyo. Para makita nyo balang ang alagyan pa kato sa amon clinic. Busing. Ang alagyan pa kato sa amon clinic amo na di. Busing. Dornab busing. Dornab busing. Damot ka baligya dornab. Damot di baligya dornab. So amo na siyang alagyan pa kato sa amon nga clinic. Para hindi man ka mo mabudlayan, ha? Hindi nakita lang likod niya. Ang lain balang kitaon gali atubang. Hindi maguro. Sige lang, comment lang kamon guys kung ano makita nyo guys. Kay parang balaan namon. Parang balaan namon. Kinanghana na shout out Shout out kay nang Hana. Ari na kami guys. So pasulod na kami sa clinic, damo di kasi makita sa palibot. As in damo ka rin makita. Hindi ka mo kapamangkot. Amo na siya guys. So pakadto na kami guys sa clinic. And thank you guys sa mga naglantaw. Pamassage hindi ka mo, pamassage amo na ang buhay. Muna siya. Okay. We are here. Hi ma'am, we are here. Okay. Bye guys. Page. Comments will appear. Page. Comments will appear. Page. Comments will appear here. Page. Comments will appear here. Flashes. Mute micro. Flip. Show stickers paper. Mute micro. Flashes off. Mute.